ano. Mamaya po tayo magbabasa. Alam kong gigil na kayo sa mga topic natin. Punta na po tayo rito sa isa. Isa lang po. Isang ano lang. Si... May nabasa lang ako rito. Etong si Atienza, no? Si Atienza po ay nagpumapalag ngayon na mas marumi pa raw yung Manila Bay ngayon kaysa noong nung unang nagreklamo yung mga tao na marumi yung Manila Bay. Alam po ninyo, Ginoong Atienza, no? Etong pamunuan ngayon, tapatin ko na kayo. Ginagawa na po ang lahat. Nakita natin yung problema eh. Naroon kami, no? Naroon kami nung nalinis yung mga ano, yung mga burak pinatkatanggal, marumi pa rin. Sinukat ang coliform, mas marumi pa raw ngayon na Manila Bay. Alam niyo po kung bakit? Ayun nga, kapabayaan ng ninyo at ng mga nagdaang administrasyon, ngayon pa lang talaga nililinis yung Manila Bay sa panahon ni Pangulong Duterte. Ngayon pa lang pinatutupad. Eh, paano po gaganda yung Manila Bay? Eh, kada may maglilinis, tinututulan nyo, sinasabi nyo, masisira kalikasan dahil sa paglilinis. Laking kalokohan naman pinagagawa nyo. Ngayon, nakikita nyo, yung mga Manila Bay Warriors, maraming mga vlogger dyan. Nakikita ngayon, may mga tubo na nakadirekta dyan sa Manila Bay, galing sa mga hotel ng Maynila. Ngayon lang natutuklasan lahat. Tama pong hindi malilinis kagad dyan ngayon. Dahil dekada-dekada nang pinabayaan yung Manila Bay niyan. Lahat po ng Ilog Pasig, karamihan po ng mga bahay sa Kamaynilaan, dyan po ang Ilog Pasig at ang Manila Bay ang kanilang Poso Negro. Poso Negro po yan ng buong Kamaynilaan. Paano lilinis yan? Yung pinagmamalaki ninyong Maynila at Manila Waters, nagbabayad pala yung mga taga Metro Manila ng ano riyan para linisin yung mismong ano ng tao. Hindi pala dapat pinoproblema yan para makarating sa Ilog Pasig at makarating. Ganito po yan, bawala sa bahay ninyo dahil wala pong mga ano diyan sa Kamaynilaan, eh dikit-dikit na nga mga bahay, wala pong mga tinatawag nating Poso Negro bawat bahay dyan. Direkta yan sa mga ano yung hindi kanal eh. O kanal, tapos papunta sa Estero. Estero papunta sa Ilog Pasig. Ilog Pasig papunta lahat sa Manila Bay. Paano lilinis po yan? No? Pinipilit po ng ating gobyerno ngayon. Yan, Manila Waters at ano pala, may bayad pala yan para linisin yung mga yan. Kaya dapat po, singilin talaga yung Manila Waters at Maynila na yan. Hindi yung sila lang ang singil na singil sa atin. So, hindi po natin tatantanan yan. No? At ang napaka-ironic po, ang umaangal sa karumihan daw ng Manila Bay ngayon, ay si Lito Atienza na napakatagal pong panahon na naging mayor ng Maynila. Hindi po ba? Napaka-ironic talaga ng buhay, no? Yung administrasyon niya, walang ginawa ng paglilinis, sila pa ang umaangal ngayon na marumi ang Manila Bay. No? Pero ang hamon ko lang po sa inyo, pumunta po kayo rin sa Manila Bay nang makita nyo po kung paano hirap na hirap maglinis ang pamahalang ito na wala nang ginawa ang iba kundi kantsawan. Yan po halimbawa ng pagkantsaw dyan. Okay, punta na po tayo sa last topic po natin bago po tayo magbasa ng inyong mga komento. Ito pong face-to-face learning, no? Ito si Win Gatchalian. Alam po ninyo, hindi po... Ito mga Gatchalian, mayayaman po ito, no? Senator Win Gatchalian. Alam po ninyo, iba po yung pag-aaral na binabanggit. Marami nag-text, no? Mas safe pa daw. Ang dapat daw, mas safe pa yung mga bata kung papasok sa school kaysa nasa bahay lang at walang ginagawa. No? Alam nyo, hindi ko maintindihan kung saan nila nakuha yun. Eh, no? Ang pag-aaral na yan na sinasabi nila sa Europe, unang lumaw
unang dumami yung mga COVID. Dahil sa mga estudyante, uuwi ng bahay, daladala nila yung COVID. Yung bata, kasi noon yung COVID noon, hindi pa ganun tumatalab sa bata. Yung bata, kaya niya yung COVID. Nakatira sa kanila yung nanay, tatay, lola at lolo. Yun, doon po dumami ang COVID. No? Hindi po, yan po yung pag-aaral. Kaya po tayo sa Pilipinas, mas maaga po tayong nagdeklara ang DepEd sa utos ng ating Pangulo. Mas maagang dineklara na walang pasok. No? Kaya po, yun po isang dahilan kung bakit hindi ganun nag-spread sa atin yung COVID-19. Maaga po natin yung mga estudyante natin na hold natin sa mga bahay-bahay. Okay, ito pong sinasabi ngayon na itong mga magagaling na tao na ayon daw sa pag-aaral, ang tanong ay mas safe raw yung bata na nasa school kasi may teacher, may mga hand washing facility, may parang napaka-ideal eh, no? Siguro po, kung sino man mga nagpapanukala niya, alam ko si Senator Gatchalian yan. Siguro, Senator Gatchalian, daling kita sa isang public school at makita mo kung ano yung tunay na kalagayan ng mga estudyante. Alam po ninyo, Senator Gatchalian, wag na kayong lumayo dyan. Dyan na lang sa Kamaynilaan. Magtanong kayo sa mga malalaking eskwelahan kung ilang shift po sila. Alam niyo po ba yung shifting? Dahil hindi po kaya na maghapon ng klase, no, na isang section maghapon sila, shifting po. May pang umaga, may pang hapon, pero dahil hindi pa rin kasya sa room ang mga bata, meron pa pong panggabi pa. Nagiging three shift pa po ang isang eskwelahan. Makapag-aral lang ang mga bata. Noong normal pa. Noong wala pa pong COVID. Noong wala pang isang metro. Baka sinasabi ni Senator Gatchalian at ng mga taong nagpo-propose na mag face-to-face learning na, eh baka ang sinasabi po ninyo ay sa ideal na mga exclusive school. Wala po kong idea sa exclusive school eh. Kung ilan po ang mga estudyante per room, no? Pero sa public school po, may idea po ako, no? Sa 50 na lang, ilagay natin ang bata sa maliit na room. Tabi-tabi po yan. Yung iba nga, walang upuan, literal na magkatabi. Isang upuan, literal na may katabi siya. Yung kaibigan niya, dalawa sila nakaupo. Dahil may shifting pa mamaya, pagkatapos ngayon, may shifting pa dahil sobrang dami ng bata sa public school. Ang una kong tanong, saan pag-aaral po yan? Dito ba yan sa Pilipinas? Yun po bang pinag-aralan nyo na bansa? Mataas ang COVID? Nang pinapasok nyo yung bata, bumaba yung COVID? O maintain pa rin? Di ba? Baka naman. Okay, ang kalagayan po rito, public, hindi po, wala po ako idea sa private. Sa public school po, laking public school ako hanggang koleyo ko, state university ako eh. Sa public school, siksikan ng mga bata, shifting. Ang alam ko sa DepEd, nung naghahanda sila sa face-to-face, ang tanong po sa mga school, kaya nyo ba mag-face-to-face? 20 lang na bata hanggang 25 lang bawat klase. Yung dating 50 ang bata, magiging 20 to 25 na lang. Maximum. So kung dati, double shift na dahil hindi kasya, kung hahatiin mo yung shift, magiging, ano po, Senator Gatchalian, kung 50 per klase, magiging 25 per klase, madodoble section. Kung double shift na sila, kinakailangan mo ng apat na shift para magkaroon. So, meron pong from 7 to 12, 1 to 5, 5 to 12,
1-5. 24 oras na po yung eskwelahan natin. Nangangailangan ka na rin ng dalawang principal kasi iba na yung principal ng pang-umaga, iba na yung principal ng panghating gabi. Para lang magka-idea kayo, no, sa mga pinagsasabi nyo. Okay. Kung nadoble po yung section ng mga mag-aral, dodoblehin po natin yung bilang ng teacher. Dahil hindi na po ubra, no, na yung mga pang-umaga ay sila pa rin yung panghating gabi at pangmadaling araw. So, saan po tayo kukuha ngayon ng pang-hire ng dobling teacher? Mag-hire ka ng dobling teacher? Tapos, mga COVID, dapat mga naka-ano po po yan, naka-PPS po lahat yan. Bibigyan po natin. Alam po ninyo yung mga pag-aaral na ganyan sa mga napaka-ideal niyan, no? Ideal po. Ang mga, ang alam kong binibigay, Kat, ano ang binigay sa inyong PPE? Sige, magtapatan tayo. Ito, teacher to misis ko. Mas lang. Ang PPE binigay. Ha? Guantes. Guantes, alcohol. Alcohol. Ilang guantes yun? Pero yung sa mga computer, kompleto. Guante, mas lang ang binigay na PPE. Okay na kailangan, bumili tayo na sa katutang na PPE. Yung PPE po natin, di ba, isang araw lang yan na tapo na yan. O, sige, magkwenta tayo, Senator. Total, nagmamarunong kayo eh. Mag-hire po tayo ng dobling teacher. Dobling dami ng teacher kasi dinoble po natin yung dami ng section. Dobling dami po, madodoble rin yung bayad sa kuryente, madodoble. Sa panahon ng krisis, sa panahon na tayo naghanap ng mabibilan ng pambili ng ano, alam ko naman kung ano mangyayari niyan. Tututulan naman na nila yan. Na hindi nyo po naunawaan yung sinasabi natin. Hanggang madaling araw po yan, Senator, yung shifting niyan. Ano po kasi, iba po yung pangmayaman. Baka kayo, sampu lang kayo, hindi ko alam eh. Wala akong idea eh. Kung saan kayo nag-aral, kung saan exclusive school kayo. Eh, nakikita ko yung mga exclusive school eh. Nakapasok na ako sa Ateneo. Nakapasok lang ha. Maluluwag talaga. May mga, pwede kayong mag-social distancing. Sa mga public school po, halos yung noong araw na meron tayong mga quadrangle, wala na po yan ngayon. Panay building na po ngayon sa mga public school. Paano po magkakaroon ng social distancing? Pag uwi po niya sa bahay, maglalaro po yan mula eskwelahan. Hindi, sino magsasabi niya, o hiwa-hiwalay kayo? Wala po niyan. Yung mga bata na yan, talagang mag-aakbayan, maghaharutan, pauwi ng bahay. Hindi, kupi-kupi. Ay, hindi pa uli ako. Yung nagtatanong kung na-register. So, sana po, pag-isipan po muna natin, no? Yung face-to-face learning. Iba po yung mga pag-aaral, baka sa Western po yan, no? Sa mga pag-aaral na sinagawa nyo sa Ateneo o sa Lasal. Eh, sa public school po, na nakakarami ng mga estudyante natin ay taga-public, baka hindi po uubra yan, no? Baka ano lang po yan, masarap na pangarapin. Eh, yung public transport na lang po, no? Imagine nyo, ang mga bata natin, magsasakayan po yan sa jeep, na ang pagitan ngayon ng jeep, eh, paano po yan? Yung transport po nila, alangan namang mag-tricycle po yan lahat. Hindi po nila kaya yung magastos po. Siyempre, mag-jeep po yan. Tabi-tabi na sila lahat. Huwag po tayong makapagsabi lang tayo ng parang magandang pakinggan. No? Eh kung gusto nyo palang tumulong at mayayaman kayo at may pampondo tayo,
mas tipid pa, bigyan nyo na lang lahat ng ano. Bigyan nyo na lang lahat ng laptop ang mga bata, estudyante natin. Mas makakamura pa tayo. Kaysa sa, imagine ninyo, lahat po yan babiyahe. No? Magjijip. Mahirap po. Mahirap pong isugal. Eh, bakit hindi na lang po tayo makapaghintay? Total, nariyan na yung bakuna. Di po ba? Next year, next school year, pag may bakuna na lahat, mga teacher, may bakuna na, mga magulang, nakabakuna, nabukanaan na, di ba? Baka pwedeng doon na. Huwag po tayo magmadali. Okay, yan lang po ang topic natin ngayon at gigil na po akong magbasa ng inyong mga komento.